So what's up mga kabunal? Good day, good morning, good evening sa inyong lahat. So ngayon alaman natin na nagpostpone yung laban ni Boy Tapang dahil sa kanyang iniinda yung sakit yung tiyan niya. So madami ang nagsasabi na nadudugog daw si Boy Tapang. So narinig natin yung panig ng taga Busko Bros. Para sa akin lang bros ko bros. Hindi naman sa pero parang mayabang, ang yayabang nyo pala So akala ko porkit sikat kayo, gano'n na lang kayo magsalita sa kababayan namin dito na taga Cebu na si Boy Tapang. Hantayin nilang inyo yung pagaling ni Boy Tapang. So hindi naman na cancel yung laban. Matutuloy pa rin yung laban. Basta maghantay lang kayo. Makikita nyo rin ang hinahanap nyo. Yung coach nyo na sobrang magaling magsalita dahil professional daw siya. Iwan ko kung totoong professional ba yun. Sa galaw pa lang nun, hindi naman makikita na professional boxer yun. Dahil sa mga sinasabi ng taga Busko Bros, dahil doon, itong last na video ni Boy Tapang ngayon lang natin nakita si Boy Tapang na parang galit na siya at porkit sikat yung taga Busko Bros is wala kayong, hindi nyo dapat ginaganon yung rason ng tao kung bakit hindi siya makatuloy sa laban niya. Kung sa inyo nangyari yun, siguro ganun din ang gagawin nyo. Hindi naman yung tulad ng sinasabi nyo kung professional boxer yun talo na si Boy Tapang. Depende rin sa sitwasyon yun at sa organizer ng laban. Kasi yun, hindi naman yun professional boxer, battle of the YouTuber yun. Kung dahil doon sinabi ni Boy Tapang na hindi siya makalaban kasi masakit yung tiyan niya, depende naman ni Makagago yun. At inaccept naman ni Makagago yung rason ni Boy Tapang kaya hindi siya makalaban. So ibig sabihin hindi naman makakancel yung laban, matutuloy pa rin yung laban. Kaya antayin nyo lang ang paggaling ni Boy Tapang. Hindi ko in-expect na ganun yung sasabihin ng mga taga Busko Bros na parang binubuli nyo si Boy Tapang, sinasabi nyo na hindi sanay sa mga pagkain sa Maynila si Boy Tapang kasi taga probinsya lang siya, taga Cebu. At may isa pa din na taga Busko Bros dyan na dapat magdala na lang si Boy Tapang ng tubig ng Cebu. Parang sinasabi nyo na kayo lang yung nakainom ng malinis na tubig. Bakit dito sa Cebu, kahit nasa probinsya lang kami, meron din kaming mineral dito. Ito yung mga sinasabi ni Boy Tapang na kahit kayo ay mas sikat at mas mayaman kayo, hindi nyo dapat ginaganon yun. Kasi yung mga kinakain nyo, kinakain din ni Boy Tapang, kinakain din namin dito sa probinsya. Pero kayo hindi nyo nakain yung mga kinakain namin dito sa probinsya namin. Kaya watch out na lang kayo. Yung mga taga Maynila na mga mayayabang diyan, yung minamaliit niyo yung mga Bisaya, umanda kayo, gago kayo. Hindi ko sa nila lahat pero sa comment marami akong nababasa na si Boy Tapang daw naduduwag daw at may mga comment din na bakit kung porkit Bisaya malakas, ang mga Tagalog malakas din. Tingnan na lang natin. So nakita nyo naman sa mga professional boxer ng Philippines natin kung saan nanggagaling yung mga sikat at mga malalakas na mga boksingero dito sa Visayas at Mindanao. Alam nyo kung ano yun? Mga Bisaya yun. Dito sa lugar namin nanggagaling ang mga magagaling at malalakas na mga boksingero. Swerte lang kayo kung natuloy pa yung laban ni Boy Tapang nung Friday ng gabi. Iwan ko kung ilang pasa sana yung bibilangin ni Russell ng Busko Bros. Sinasabi pa ng mga taga Busko Bros na si Russell ay kaya niyang lumaban ng 12 rounds. Nagpapatawa kayong gago kayo. Bakit ba makaabot ng 12 rounds yon? Ngayon lang yung nag-focus sa training. Kami nga ilang taon kami nag-training nung amateur pa kami. Ihingal na nga kami pag-aabot kami ng 4 and 6 rounds na na sparring.
si Russell pa na ngayon pa lang yung nagpupukus ng training nung may laban sila sa Battle of the YouTuber. Ipakita nyo yung galing nyo, yung taga Busco Bros dyan. Kayong taga Maynila, kayong mga mayayabang, kayong putang ina nyo, antayin nyo yung paggaling ni Boy Tapang. Kung gusto nyo makita yung totoong laban, huwag yung puro salita. Puro lang kayo salita. Sa lahat ng comment sa lahat ng interview ng mga taga Busco Bros, nakikita ko talagang gaano kayo yabang, mga gago kayo. Yan, mga gago kayo. Ang yayabang nyo. May paiyak-iyak pa kayo na hindi natuloy yung laban, sayang yung training. Hindi naman na sayang yung training na yun. Hindi na sayang yun kasi cancel, postpone lang yung laban. Matutuloy pa rin yun pag magaling na yung tiyan ni Boy Tapang. Hindi naman lalaban si Boy Tapang na alanganin siya kung siguro kung sa sarili niya lang pwede siyang lalaban. Yung iniisip niya, yung mga pera na mga tao na nagsumusugal sa kanya, umabot ng 2 million yung pusta kay Boy Tapang. Tapos basta-basta na lang siya lalaban na alam niya na parang alanganin siya. So siguro sa inyo, sa mga taga Busco Bros dyan, atat na kayo na lalaban si Boy Tapang kahit may iniinda siya para sure na yung panalo nyo. Kasi alam nyo naman na kung gaano kalaki yung pira na mapanalo nyo pag si Russell ang mananalo. Pero may pero. Kung natuloy yung laban na yun, hindi ako naniniwala talaga na mananalo si Russell kay Boy Tapang. Yung galawan nila na sinasabi ng pang-professional na. Nagpapatawa kayo. Ang yayabang nyo. So siguro ganun kayo magsalita kasi yung mga taga Busco Bros yung laging nananalo sa basketball. Ibahin nyo yung kasama nyo na nagbo-boxing. Hindi naman yun magaling. Gusto niya lang magboxing, pero yung galawan niya parang hindi pa nga nakaakyat ng ring yun. Yung boxing lang doon sa kahit saan. Yung mga kalaban ni Russell, yung mga walang mga bayag, yung mga pisot, yun yung mga kinakalaban ni Russell. Kaya sinasabi nyo na nakatraining ng si Russell tapos lalaban na siya ng 12 rounds. Tangin na sa lahat ng mga taga Busco Bros dyan. Antayin nyo na makarating ako dyan. Kahit hindi sa Battle of the YouTuber, kahit saan. Ipapatikin ko sa inyo yung bagsik ng mga Bisaya. Gusto nyo makita yung lakas ng mga Bisaya. Ginaganon nyo pa na magsalita na parang minamaliit nyo ng gusto. Actually si Boy Tapang ganun, sa video na lang yun ko lang siya nakita na hindi naman mayabang si Boy Tapang at hindi yun pagmamayabang. Parang parang galing yun sa puot ng damdamin niya dahil sa mga sinasabi nyo na porket si Boy Tapang kung lang daw nung nagsakit-sakitan lang, kung talagang totoong nagsakit-sakitan yung tiyan niya, parang hindi kayo naniniwala at sinasabi, parang pinapalabas niyo na si Boy Tapang naduduwag. Mayroon pang sinabi niya si Boy Tapang daw ay hindi na Boy Tapang, Boy Duwag na. Putang ina nyo, Boy Duwag ha. Boy Tapang, turuan mo ng leksyon yung mga gagong yan. Tumbahin mo yan. Isang round lang yung dapat, isang round lang ha. Dapat isang round lang. Dapat pasukuin mo na yung mga hambog na yan, mga gagong mga tao yan. Wala yung wala yung mga bayag kasi porket ganun lang. So by the way, wala namang pumipigil kung anong sasabihin nyo sa channel nyo kasi channel nyo yan. Pero dapat iniisip nyo rin siguro yung tao bago nyo pagsalitaan ng ganyan kung bakit hindi siya natuloy. So para sa inyo kasi
parang hindi kayo naniniwala na may sumasakit talaga yung tiyan ni Boy Tapang. Pinapalabas nyo na naduduwag si Boy Tapang. Sabi pa ni Russell na nakapunta lang daw si Boy Tapang ng Maynila, parang ayaw niya nang mag-boxing. Gago to. Akala ko mabait ka, hindi ka trash talker. Akala ko iba ka sa kasama mong kulot dyan na yung pinakamasikat nyo, yung pinakamayabang nyo. Antay na lang kayo sa paggaling ni Boy Tapang. Gusto niyo makita yung totoong laban talaga. Para kay idol naman, Boy Tapang, siguro ngayon na umipekto yung mga kinakain mong mga exotic, baka na na yung tiyan mo. joke lang yun. Baka siguro naninibago ka lang sa klima dyan, nanibago ka lang sa panahon. So first time kasi ni Boy Tapang makapunta ng Maynila, kaya hindi natin masasabi talaga kung ganun. So ang mali lang kasi ni Boy Tapang, Wednesday pa niya iniinda yung sakit ng tiyan niya, pero hindi niya sinabi na may problema na para mahanapan ng solusyon yun. Pero by the way, pumayag na si Makagago na cancel yung laban. Postpone. Hindi naman cancel. Sa mga nag-aabang sa laban ni Boy Tapang dyan, huwag kayong mag-alala. Hindi naman maka-cancel yun. Matutuloy pa rin yun. Sa ngayon lang, ang iniisip lang talaga ni Boy Tapang is yung mga tao na nagtitiwala sa kanya. Ikaw ba naman yung manok na pupustahan ng 2 million tapos yung kalaban hindi nga umabot ng 500,000, tapos lalaban ka na alam mong may problema yung katawan mo? Hindi basta-basta yun. Ang kasi, ang pagtitiwala ng tao, minsan lang yun pag hindi sinabi ng Boy Tapang na masakit yung tiyan niya, tapos lumaban siya, tsaka pa niya sinabi na may iniinda siya, parang sinasabi lang na nagdadahilan lang kaya natalo. Diba? Doon sa laban ni Manny Pacquiao dati na hindi niya sinabi na may injury yung yung balikat niya. Tsaka niya lang sinabi pagkatapos na ng laban, dami bang sinabi na nagdadahilan lang. Kaya ngayon, dapat tama naman yung ginawa ni Boy Tapang na pinakansela. Hindi sa nagsasabi dyan na si Boy Tapang umurong at umayaw, hindi totoo yun. Lang kasi si Boy Tapang, sinabi niya lang na hindi talaga siya makakalaban kasi sobrang sakit ng tiyan niya. Yun lang sinabi niya. Puta ng ina yung taga Buscobros, yung babae na ipagpatuloy lang daw ni Boy Tapang yung pag-inom ng kanal. Putang ina mong anong kanal? Noon lang yun, nung nagpapasikat pa lang si Boy Tapang, pero ngayon yung mga ginagawa niya yung video hindi na kagaya ng dati kasi violation yun sa YouTube Sino bang babalik pa sa content na yun na alam niya na mababan yung channel niya? So para sa mga Bisaya dyan, ayaw mo kabalaka nga dili madayon ang ngawa na dayon ang duwa ni Boy Tapang, kay mudayon ra na siya sa sunod semana. Pag maulian ni si Boy Tapang, maong salig lang mo. Bisaya gahi ni. Bisaya ni. Siguro pag balik na lang ni Boy Tapang dito, pwede ko na siyang puntahan doon sa Alcoy pag hindi na siya busy. So sa mga nagsasabi diyan na mayabang ako, nagpapasikat lang ako, wala naman kayong pakialam kung anong gagawin ko sa channel ko kasi akin naman to. Kung gusto nyo, gumawa rin kayo ng channel nyo. At sa mga pala dyan, sa mga gustong mag-boxing din na mga nagko-comment sa akin, bukas kung may time kayo, punta lang kayo dito sa Neville 4 PM ng hapon para hindi na masyadong mainit kasi wala kaming doon lang kami sa basketball court nag-boxing dito. Kaya kailangan medyo hapon na para basta punta lang kayo dito ng hapon. Shout out nga pala sa mga nagko-comment sa akin diyan, yung mga
mga ano, yung mga positive na comment. Shout out din sa mga negative yung comment diyan na sinasabi nila kumakain daw ako ng tae para daw sisikat ako. Putangin na nyo, magboxing na lang tayo, punta na lang kayo dito, mga gago. So yun lang. Good luck sa pagpapagaling mo, Boy Tapang. Sana sana gumaling na si Boy Tapang para hindi na mainip yung taga Busubros at matitikman na nila ng bagsik ng mga Bisaya. Antayin nyo yung pag-angat ko, mga kabunal. Kasi akong tatalo sa lahat ng mga boxer ni Makagago, Ikumatos, Billy Jack Sanchez. Umanda kayo.